Okay, eksipli, tigiti pagayam niyo, kalpasan, ti sumagmamano apalagip. Ito ang XFM Network Philippines. Sa Santiago City, napapakinggan sa 104.9 XFM. Sa Balita Express, sa Public Service Express, sa tamang impormasyon Express, sa tugtugan XFM, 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 kahit saan, umaalingaw-ngaw na ang 104.9, 104.9 XFM. Exciting! Naghahanap ng computer shop na all-in-one? Computer shop na all-in-one. Yung bang mag-a-assist sa'yo sa DFA para makakuha ng passport, mag-a-assist sa'yo para makakuha ng NBI, police clearance, o kaya naman makagawa ng pag-ibig account or SSS. Tara na sa MU Internet Cafe. Dahil sa MU Internet Cafe, kayang-kaya nila yan. Kung magpapa-encode, magpapa-print, magpapa-laminate, magpapagawa ng resume, sa MU Internet Cafe ka na pumunta. MU Internet Cafe. Magpapa-scan, magpapagawa ng invitation sa kasal, binyag, birthday. Alam mo na kung saan ka pupunta. Tama! MU Internet Cafe. Basta online appointment assistance, printing, lamination, encoding, punta ka na sa MU Internet Cafe. Saan sa matatagpuan ka mo? Ang bakadali naman yan. Sa likod lang ng Video Bank Victory Norte, Santiago City. Opo, sa likod po lamang nun. Video Bank Victory Norte Branch, Quezon Avenue, Victory Norte, Santiago City. Makikita mo ron, may signage, MU Internet Cafe. Oh, tara na! Para matapos ang problema mo sa online appointments, printing, encoding, photocopy, at kahit na ano pang problema mo. Pagdating naman sa computer, sana ulit MU Internet Cafe sa likod ng Video Bank Highway, Quezon Avenue, Victory Norte, Santiago City. Oh, MU na tayo ha? 11 years nang pinagkakatiwalaan ang MU Internet Cafe. Oh, saan ka ba? Sa MU na! Kung bibili ka ng gamot, dapat doon sa sigurado at tunay. Gamot yan eh. Hindi basta-basta kung saan ka na lang. Kaya dapat doon sa sigurado. Yung may malasakit, laging bago. Tunay. Para sa mas mahabang buhay. Kung bibili ka ng gamot, o saan ka na? Sa PharmaEd, syempre. Kung bibili ka ng gamot na sigurado ka, saan ka? Syempre, sa PharmaEd lang. Basta gamot, sa PharmaEd tayo. PharmaEd. Gamot na tunay para sa mas mahabang buhay. Located at New Public Market, Itchagi, Isabela. Ang Sandum Plus at iba pang produkto ng Doc Samaritan ay available sa PharmaEd. PharmaEd is owned and managed by Mr. Edward Goma. Idukwan tamyo bagitami ako. Now available at PharmaEd. Brilliant Set, Dr. Alvin Set, Fairy Set, Skin Magical, and Skin Light at very low price. Nagbaliw inti panawin, taadda kami to'y XFM. Talaga, nagbaliw ti panawen, ta nagbaliw kami ti pagtaingan, ta. Adda kami manan dito'y 104.9 XFM. Exciting! Wen karuba, mangiganyon, dagiti pagayam yo, Manong June Seriales. Ken kanakanyo dyan Mark Pastor. Wenno, the four-decade duo. Kada Domingo, manipod alas 12 iti aldaw. Aginggat alas 3 ti malem. Programa namnam sekti sa miwing na yat kinbiag ni Lucano. Maawis kayo nga rod, nga makipagtaeng met kada kami. Ito'y lang 104.9 XFM. Exciting! Isupay ah! Supay ah! Okay, we're back, Karuba. Ayan, kat dandalita malpasin ti may isang oras, kita man laang nagpiit nga. Namin ano ang nag-reset internet. Iti YouTube kon namin lunsan. Malilito da gito'y pag-ayam tayo nga agbibuyan. Ni apay akong tamanan kung narado ka na. Ayan, okay. Anyway, kasta nga talaga no agdadamo sa bali nga talaga ti hanga ma-perfect nga dagos. But looking forward, Karuba, nga everything will go smooth. Oh, di ka de. Kung pa nga tumawag, uray nga. Mas maganda ang boses ng FDD kaysa kay Justin Keys. Kung ano loko-loko ka ha. Okay, kini attorney Emil Castillo. Thank you so much. Yan, ako talaga mo ta. Pero kaya ko naman yung boses ni Justin Keys. Kaibigan natin yan. Okay. At least alam niya kung nasaan si Justin Keys. O, di ka di. Naglay nga talaga dati may isang pagkayam tayo. Okay. Nga Rod, mapalin yung tumawag for your request and dedication.
nagato nga timbang nga talaga tay matulad na kablawa man lagi tay Ano ba yung senior. boses ni Justin Kids na? Hindi, Santa Claus. Ganun ba? Santon Plus. Ayan. Asik ang mga rod, sinutitulado mga DJ. Ito ay local. Awan. Okay. Narigatig tulad. Anyway, katagitay agbirbiro ka po. Iti pagubraan na if you are college graduate or any mass communication graduate. Agbirbiro kami po iti reporters. Ayan. And DJs ito lang po. Pang kayo to'y biro kanyo di Facebook page iti 104.9 XFM. Tadji kayo apong agin choir. Di ka da? And Matawa ka natin sounds na dyan pala dyan. awan, video na ba yan? Ayan, nadan. Ayan, sorry once again. Nakatagitay gawan. We have 8 viewers man nun. Tatay nakatatidugan. Okay, kumansyon naman ang balaw. Susuk taba tilupon sumuk susuk tabuok mo akulon no itibigbigat ay nakadumog no itirabi mamat pa tayo at dabalbalay kong alibot na alus no di agdudukot ngem no agdudukot agkatayen tamarurusok sumuk susuk tabae talupon sumuk susuk tabuhok mo akulon no itibigbigat ay nakadumog no itirabi mamat pa tayo papalasang agpaspaseksida ado amoda tay usarenda agpadudat nakiting ibaba nakipet siket na kunam lano akot tagpa parang jay pos ongda dagiti met babaket sa pindat supot tarina maka Domingo payen di damet lasok tanen tanuik katenda agkikyaw jay batog na riripay di sangka ilian talip kem na jay karayan sumuk susuk tabaet talok susuk tabuhok mo akulon no itibigbigat ay nakadumog no itirabi mamat pa tayo dagiti met pagbaro kaot tayo suda kaot jay unek ti bulsada walang lasik siguro jay kakao da gayam jay kakao tenda jay ulo jay kukwada sumuk susuk tabaet talupon sumuk susuk
iti bigbigat ay nakatumog. No iti rabii mamat patayo. Okay, agnan nalabag man nun ito yung internet. Ako masapol tayo nga ipa. Kapatang na kita nga dita PLDT. Tanong niya dinasayaan. Ipawalan natin BPS mo yan. Ya, sa bagay sakbay kapi manaw to di pangir kastan iti ubratan di jay PLDT di jayan talaga nga kumapkapsot ti internet. So, pasensya. And require ngamin din nga ito nga internet connection dito software ta. Anyway, kunan ni Flor de Liza Rinyon. Halo karoba from Gani Liza. Ian Bel Anpo. PG Ken Ryzen. Banchotan La Union. Oh, Baka paknotan. Aywan, baknotan. Sorry kung ano age na dyan ko. Nangadayo kami, nagadayo. Baknotan kaya. Okay. Di tangay. Noon tayo tumawag. Awang nga rod. Ano nila tayo Okay, nabuhan. coins, jay kakautak, di bulsak, nukwa. Matigas na. Kablawan taon ngayon, dyan na ka tayo. Nakatunin na kayo. Nakatune din tatay. Diyan ka muna yung patingga na tata, J-Tropics. G-Tropics, if you are... Ayan, natutong tawag. Okay, for the first time in my life. For the second, our second caller, hello, good afternoon. Sir, paawang kayo ti Idol. Po, hang idol ti awag mo kanyami, Karuban. Ay, Karuba ko namlatan, kumusta nga dita Karuba? hindi ko nakdo. Sige, sir, kayo dayar ko na ti radyo. 104.9 na po. 104.9. Ayan. Okay. Sige, sir. Sige. Dial mo ha. Tumawag ka ulit. Okay. Thank you so much. Magdamaglaan. Nagkapsot signal yung idol. Blessed Sunday, Auntie Bambi. Ito, Sister Lorelei and cousin ni Perry. Ag-request ka nun ni manang ko. Since you've been gone, kasama ko siya ngayon dito. Hotel flight niya mamayang hapon. At uwi na rin kami sa Tugigaraw bukas. Thank you and stay safe. Oh! Yan di Laurel yata, Jacob sana. Auntie Bambi. Sister ni Lorelei. And Nanay Belen is calling. Hello? Hello, good morning. Sino to, John Mark? Si Jun po, live po kayo na napapakinggan ngayon. Ala, bakit mo ako ini-live? Naka-live lahat na tumatawag, naka-live syempre. Ay, kumusta na kayo mga anak? Eto, kasalukuyan pong Pre naman ikaw naman Apo, Nay. Sige po, bumati na po para sa mga nakikinig. Okay, sige, kumusta na lang kayo mga anak dyan? Si Jan, namimiss ko na kayong dalawa. Ay, salamat po, Nay Belen. Okay. Namimiss din namin ng longganisa. Oo nga. At saka Bakit yung... nga ba? Ano yung isa yung imbutido? Win. DJ ko Oo, embutido. Kaso naganda yung pagkatanga ko ngayon. Dito, longganisa, di tapay kawayan. Lapit-lapit na sa macho. Pag may time na, sige, dadaan kami dyan. Okay, salamat po sa pangungumusta. Okay. Class ba yun? Si Sir Chris. Oo, si Chris, oo. Andiyan na rin siya, sabay pa rin kayo. Hindi po, Nay. Pareho lang kami ng kapalaran. Let's take it positively. Siguro may mas magandang plano. Wala na tayong wala na tayong sisisihin kasi nasa mabuting kamay naman kami ngayon. Okay. Salamat po, Nay. Okay, sige. Salamat. Ingat. Okay po, Bye-bye. salamat. Bye-bye. Thank you. Okay, thank you. Okay, kita dadumapay apo nga sakitin nakim na ti panagawan mi. Iti balo nga Domingo iti erengem kita nyo mat sumursurot darata. So request na po ni Kabsat ni Auntie Bambi at ikano since you've been gone balong iti kanta miso nga biro kinta man di since you've been gone ayun na tayo tayan. Yan, dati siguro mati Okay. last piece bago patalas na sulit. Top of the hour. Kunada. Okay. Since you've been Kung hindi gone. patalastas na naman dyan. Love top of the hour, komprome. Di ka mo, api nga may napuko mo di listaan. Arat tanay. Basta nagsasaro no ata, in-stop mo, kasjay. Nagkawan kita mo.
Adito di oras na tatayen. 12:57. Oh, iji ka nga mangrugi manen, agplain. Kaya niya orasan na 12:56. Okay, mabali mo na, wah. Si, I'm taking, sige pa, exo ka pikini, mabiru ka dyan sinsubin kan, di ka mo yan nan. Since you've been gone. Ayan na nga ta. Malito malito ako pa ita, ay imbaga ni Nanay Belen nga. Nga. Imbaga na, umalis na raw kasi kayo. Talaga nga tinawagan na ya, kita mo ni Nanay Belen. How she care. Ate ka di, mayan. Okay, since you've been gone, as requested, para ka di kajay, Ano ito? huwag niyo masirutan yun. Ayan na. Baka dyan ti Barbaro. Oh, no. Tayo nga eh. Siguro Raidan. Dito yata. Greetings from KSA. Ah. Karuba, extend my condolence to Panit and Reyes family, JJD, Nueva Vizcaya. May Carbrera parawes man dyan. Arak, salamat po. And parawes naman ako ng single yellow rose from Tony Barut. Ay. Sige. Since you've been gone. Napay mo nagpeso. Atilatan, Ilocano version yan. Okay. Walagin ko pa ya. English. Since you've been gone, loneliness surrounds me. You'll find me waiting here, just in case you change your mind. Give me a chance. Listen to my lonely heart beating fast for you. Since you've been gone, yesterday I know I've been crying over you. I can't stand it no more, to be left here all alone. Give me a chance. Listen to my lonely heart beating fast for you. Since you've been gone, yesterday I know I've been crying over you. I can't stand it no more, to be left here all alone. Give me a chance. Listen to my lonely heart beating fast for you. Since you've been gone, beating fast for you. Since you've been gone. Agsublea po, dagiti pagayam yun, tiso magmamono apalagi.
Santon Plus. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Felicita sa Polonio. Dahil sa aking asma, konting galaw ko lang ay hirap na ako sa panghinga. Salamat sa Santon. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa inyong mga suking butika. Nagbaliw inti panawin, taadda kami to'y XFM. Talaga, nagbaliw ti panawen, ta nagbaliw kami ti pagtaingan, ta. Adda kami manan dito'y 104.9 XFM. Exciting! Wen karuba, mangiganyon, dagiti pagayam yo, Manong Jun Seriales. Ken kanakan nyo, John Mark Pastor. Wenno, the four-decade duo. Kada Domingo, manipod alas 12 iti aldaw. Aginggat alas 3 ti malem. Programa namnam sekti sa miwing ngayat ken biag ni Lucano. Maawis kayo nga rod, nga makipagtaing met kada kami. Ito'y lang 104.9 XFM. Exciting! Isupay ah! Supay ah! Okay, we're back folks. Ayan, for the next Kita. hour of our show. For the second hour, I should say. And you are still with Manong Jun Seriales. Kanakan nyo, John Mark Pastor. Dito lang nga po, siyempre, 104.9. XFM. Exciting. Supay ah! And exciting because ada kami na po tiwa kinigam ti console. We have all the May kawang nga rod eh. technicalities. Oh my gosh. Okay, picture man dato ikwato ta i-upload ta. Medyo exciting nga talaga. Iti mapaspas hamak. And anyway, no familiar kami to amin na nakit na saya ato na po ti kapibiyag mi ti biyag mi ti sumirka. Okay, with our technician. Okay, ayan. I-post ko ti Facebook apo ata makita yo. Kat for some critics na imbag nga pangal daw karuwa pagikablao man ni bakit ko nga ni Fina ken tay do nga nasingpat nga babalasang ko ani Catherine ken Channel Rain naman ti Rizalona Cordon paki kansyon man karuba da jay duwaya ni away ay duwaya ti away agyaman na karuba Daddy Jomar iti Rizalona Cordon wow. May sapay, good PM, karuba, apabati akman, ti familia Oronia, dito'y Tugi, Grande, Bani, Pangasinan. Agdeng-dengeg kami, tata, Kai Oronia, tinagan na. Medyo malito ako natang agbasa. Thank you. And thank you so much, Kabsata Rainier Ways, for following. And Yan. adda ak ijay banyo itay agtaw-tawag ka karuba kung nana ni Ani. So sorry. Dapat numapang ka banyo itugtugot mo deta eh. Okay. Yan, 64 watching. Kita aman lang. Nagpartak mga pukaw ito nag-idip internet. So dapat internet ti umuno nang masulbar. Para guys, idol, kasi makita mo na. And si Ann Libed, ba't dito po kayo mahanap sa radio? Ayan, i-tune niyo po ang 104.9 Yes. sa inyong radio transistor. Kas Maririnig nyo na po kami. Madungag na kami na po. Ngaw dito eh. Yes. Kas Magitam is also dedicated to Manang Len. Yan nga flight itata mapansa sa US. Manang Len, I hope you enjoyed your stay here in the Philippines together with your cousins nga nag-celebrate di jay Gonzaga Cagayan. Yan ni Kabsat Perry and ano man nagan ni bagatan? Ma'am Maricel. Yan. Tok. Ayan. Ito t-shirt me. Yan, okay Apple. Apple. Yes. Okay, Arod, as requested, here's from our first album, Kas makita. a cut from our first album. Kas makita. Bayat natin kas makita atong naglablabas ang Usap ka na. Kas makita masapul ta tunggal may di kay papanan ti punong ayan
kas makita nakapimpintas kalatan kas makita agmauyong apay lakin ka kas makita ni patay lat magsina di kay papanan tipod nung ayat kas makita Aglabas man ti adu atawen awan itin wadwan daliyawan da ken mas daaw ti balay gita adwa dumteng tu amay libro't istoryata tapno maamwanda tipod nung ayat talyaw data dumteng tu amay libro't istoryata tapno maamwanda tipod nung ayat talyaw data tapno maamwanda tipod nung ayat talyaw data That's it. A cut from our first album, Ilocano versions. Apo nga masarakan nyo sa Spotify. No kayo nga mga ganda kita studio recording mi apo. Biro kanyo lang iti the 4-decade duo DJ Spotify, iTunes, or any e-music stores. Apo. And the streaming, yan, mabaling nga i-stream, mabalimot nga gatangan, okay. Nga rod, pag-greet naman nga rod ang Batch 87 ng La Saleta Framon, the Menudo Girls, Maring Gina T, and of course, our Honorable Mayor Jess. Okay, Gina Tolentino, iti may kapsa nga Gina Tolentino. Oh. Yes, kapsat Rainier, thank you so much once again. Ayan, nagitay agbiribirok apo ti pagpalailangan na mapangkay lang DJ Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela. Apo nagmayat iti palailang kompleto da apo ti amenities DJ iti private resort da. And dagitay kahit na tumawag, please feel free. Awanan dagitay sigud nga tumawag kata kami di bangiren. Oh. 0905-808-1259 iti mabalin yung tawagan. And kung na dito ay thank you, ako yung kapatid ni Laureli kasama sa Gonzaga. Okay. Ako yung kapatid ni Laureli kasama sa Gonzaga. Ang haba kasi name ko Estrella Flor, kaya palayaw Anti-Bambi Latan. Naka-earphones siya, hearing your beautiful voices. Sa request niyong song, update na lang if sa tugiga raw kayo. Thanks. Okay. Yeah. Yes, Manang, kung naklatan ng Anti Manang, because I called Manang Len as Manang. Okay. Manang Estrella Flor. Manang Flor, o pwede rin Estrella. Floring, ano pa yan, dagiti palayaw ng mabaling ibaga. Flor. Flowing. Whatever. Anyway, thank you for tuning in. Ayan, dagitay
kabsat ni Manang Len. Dapat di pagambalong. Apa nga, dito malata yan di consult di kita amon. Siyempre tano, dan naman, pasok lang tanga dagos ka. Oh, okay. Nagriga gaya mo, ikawak yo. Nagriga gaya, sika. Okay, Karod. May sapay nga sonata balong. Sika man di kumansyon. Agor ka, sika pa lang ta, gisaganak ti ko, Iti. pang komersyal. Kadama lagar na kasaganan tatayan. Sagana da amin tatayan. Mate, giti lang nito no, pumasok din ti ko, sakto damdama. Puhan mo gargarawan di jay nakaprogram da itan. Okay nga Rod, may sabi nga sonata. Masagot ka lang kanta eh. Nalpit adawal tisimang bay kaniya. Sikatay na gaw nang niya tayo dito'y dela. Nabayag ang panawin nga nagigtura. Dalindukin sa bayat kawan mo, awan patik, dayto'y biyak. Binubos ko't oras sa naglunes, iti araw. Barbareng kunak, asikatay malipatak, ngem no naglabesen. Sikamanentay awagan. Nakas ang biyag ko, tinted mo akalak amang. Ta gusto ang payen nga uray no pakatayan. Di mo pinanunod, tinbubos ko nga ayat. Nilagsig na kita puso, intanem nag-akas nilipat. Bayat kaawan mo, awan patek, dayto'y biyak. Binubos ko't oras sa naglunes, iti araw. Barbareng kunag, asikatay malipatak, ngem no naglabesen. Sikamanentay awagan. Nakas ang biyag ko, tinted mo akalag amang. Ta gusto ang payen nga uray no pakatayan. Di mo pinanunod, timbubos ko nga ayat. Linagsinat nita puso, intanem nag-akas nilipat. Di mo pinanunod, timbubos ko nga ayat. Linagsinat nita puso, intanem nag-akas nilipat. And we have 94 viewers so far. Ito'y YouTube and
and counting. Ayan, sabi ko matama pasuplita tagijay do mga 5 miis nga pagayam ta. Okay, by the way, folks, ituloy tayo tapo de jay search me iti Ilocano Idol and yet we still don't know no nya ti title tapay sa bali mga rod iti tagline dito istasyonen. So baka hantong nga Ilocano Idol still thinking on what is the title nga paglalabanan da. But then no adati talento yo apo iti singing, please feel free to audition. Ayan ta, iti first prize is 30,000, second prize 20,000, third prize 10,000, and this is brought to you by our sponsors Pacific Star International Employment Agency Corporation, Trabaho Agad. Of course, Rainier's Private Resort at San Sebastian, Ramon Isabela, and ano pa niya may isa to yan? Josephine Cabal, Daniel and Elisa Cabal, and Ronald and Kathy Salvador of Hilo, Hawaii. Ayan, ipakita ang mambasit. Kita po, once again, Pacific Star International Employment Agency Corporation, as you can see on the screen. And the Rainier's Private Resorts, San Sebastian, Ramon Isabela, and the Cabal families, the Cabal Salvador families of Hilo, Hawaii. That's it. Kabsat Josephine, Manang Josephine, ni Manang Daniel and Manang Elisa, and Ronald and Kathy Salvador of Hilo, Hawaii. Nakita po ti sponsors. Oh, that was okay. Ay sublitan. So, may sabi nga sunata, nga kansunen ta, balong. Bago patalastas. Bago ang patalastas. And are you enjoying our first... medyo makikawalak lang nga talaga. Okay. Adagit kita nga kwa. Kita patalastas nga may pasok. Nakasagana nga amin ito tayong kapit na dinis mular mo mong amin. Here's something from Peru, the music of Peru. Wala nang iba mamahalin, tanging ikaw ang mahal sa akin. Ikaw ang ilaw sa gabing madilim, ikaw ang lunas sa aking suliranin. Ibang-iba ka talaga sa lahat ng nilalang. Ang katumbas mo'y walang hanggang kaligayahan. 97 and counting. That's not bad. Yeah. Ibang-iba ka talaga sa lahat ng nilalang. Ang katumpas mo'y walang hanggang kaligayahan. Wala nang iba mamahalin, tanging ikaw ang mahal sa akin. Ikaw ang ilaw sa gabing madilim, ikaw ang lunas sa aking suliranin. Ibang-iba ka talaga sa lahat ng nilalang. Ang katumbas
mo'y walang hanggang kaligayahan. We will be back with more songs sa Karawan. Sanford Plus Herbal Oil. Po, si Isel Komplikado, si Balom Antique. Masakit ang aking katawan palagi. Narinig ko sa radyo ang Santon Plus Herbal Oil. Gumamit ako, nawala ang sakit ng katawan ko. Sanford Plus Herbal Oil. Maaasahan Sa sakit ng katawan. Sanford Plus Herbal Oil. Healthy na recipe. Ampalaya, garlic at malunggay extracts, mangosteen, spirulina. Sangka na nasa Santon Plus Gold Herbal Supplement. Tulong sa magandang pangangatawan with proper diet and exercise. Punta na sa pinakamalapit na butika. Mag-Santon Plus Gold na. Halipala, ang Santon Plus hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa namang uri ng sakit. Para sa pang-araw-araw na proteksyon, dito na tayo. Santon Vitamin C. Santon Vitamin C. Ang vitamin C na para sa lahat. Walang kemikal at puro. Kaya kung vitamin C, dapat Santon Vitamin C. 7 pesos lang. Mabibili sa inyong mga suking butika. Ang Santon Vitamin C ay mabibili na sa Farmacia Navarro, Loven's Drug at Pharma Ed. Magandang araw po sa inyong lahat. Mahilig ka bang uminom ng kape? Pero nangangamba ka na baka maapektuhan ang iyong kalusugan. Narito na ang Nature Soya Coffee. Napatunayan ng mga eksperto na makatutulong na patibayin ang ating immune system para labanan ang mga karamdaman. Ang Nature Soya Coffee ay may sangkap na soya, mangosteen at agaricus mushroom na makatutulong na balansihin ang testosterone level ng mga kalalakihan para maiwasan ang pagkakaroon ng prostate problem tulad ng prostate cancer. Kaya uminom na ng Nature Soya Coffee, ang kape na gagabay sa iyong kalusugan. Mabibili sa mga butika. Apay nagpudot man ti aircon day tilugan mo pare. Win nga rod pare. Mas dawa na nga rod ta ka papaaramid ko lang. Jay, Dito'y syudad pare. kas Jay, padasim di Jelos Car Aircon pare. Jelos car aircon ko ng pare. Win pare, masarangan ni Jay Barangay Maligaya, Etchage. Along the highway lang. Ta expert Jay technician da, ken nalakapay ti singir da. Nagpintasin pare. Kit pangituro nga mon ngay pare. Kit intan apay lang jay jelos car aircon. Tapir ni pudot nan to'y aircon ko pare. Jello Car Aircon also sales and repair compressor, condenser, aux fan, evaporator assembly, expansion valve, filter freon, car starter, refrigeration. Jello Car Aircon also repair refrigerator, freezer, and install split type and window type aircon. For more information, call Jello Car Aircon at cell phone number 0935-272-0263. Jello Car Aircon is still looking for technicians. Apply now. Ito ang XFM Network Philippines. Sa Santiago City, napapakinggan sa 104.9 XFM. Sa Balita Express, sa Public Service Express, sa tamang impormasyon Express, sa tugtugan XFM, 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 kahit saan, umaalingaw-ngaw na ang 104.9, 104.9 XFM. Exciting! Nagbaliwin ti panawin, taadda kami to'y XFM. Talaga, nagbaliw ti panawen, ta nagbaliw kami ti pagtaingan, ta. Adda kami manan dito'y 104.9 XFM. Exciting! Wen karuba, mangiganyon dagiti pagayam yo Manong June Seriales. Ken kanakanyo dyan Mark Pastor. Wenno, the 4-decade duo. Kada Domingo, manipod alas 12 iti aldaw. Aginggat alas 3 ti balem. Programa namnam sekti sa miwing ngayat ken biag ni Lucano. Maawis kayo nga rod, nga makipagtaeng met kada kami. Ito'y lang 104.9 XFM Exciting! Isupay Supay Okay, we're back, Karuma, mga katropa, nga kunada katropa, kano kate, tinawagan dito, so, Karuma, Ilongano, katropa, kabarkada, whatever it's that. And you're still with Manong June, together with John Mark Pastor, siyempre, ulitin sa DJ Station ay dito. Dito yung lang amo, 104.9 XFM Exciting! Supay Mapaglalaok kung to kiti DJ.
Idol ko na nag-submit dito. Because of the many radio stations nga na po namin. And this is how we serve. Apo, ngamin, music lang di talagang mabalimot nga isagot kada kayo aglalo kada DJ far-flung area sa po nga makapagbubuyo sine something like that. So nga da kami dito area po nga agkang kansyon para kada kayo. And we have our caller, ladies and gentlemen. Hello, good afternoon. Hello po, good afternoon. Yes, where are you calling from? From Dubinan West. Wow, nagasidag Dubinan West. Okay, thank you so much for calling. And mabalingkan ko mablaaw. Uy, ano? Wag po kayong mababain. Yes, one. Go ahead with your greetings. Yan. Bumati na po kayo. Tablawak man ni Jay kwa. Yan. Barangay Bonifacio nga danan. Ano pa? Tapos dito'y tablawak ni inang kung bakit nga yun Si Barangay Sinili, Santiago. Wow, Sinili. At mamumit ta. Ano request mo? Kusilapan ka. Nag-request na natin. Okay. Kusilapan ka. Sino kayo yung kusilapan na yan? Sino ti kayong kusilapan? Adi ka roba mi nga Ay lang. Chismosa. Chismosa. Marites. Awanti Marites na awanti aramid di pagmaritesan da. Take note of that. Okay. Anyway, thank you so much for calling. Okay. Nalipatak tinagan na tatayan. Okay, kita tapos may isang greetings ito. Kita, umatatutan. Bakit po matagal na kayong sa FM? Apo, da kami dito isang bata. Alam ko matagito yung apong nagkatatuunay. Anyway, kung na kablaawan man, nagijay ka classic iti elementary batch 1979, ken LOE batch 1983. Request ko man high school life kansunin ni JM. What's LOE? LOE, Lyceum, etc. Echage? When? Lyceum, ano na dyan? Diyan mo. Ano na po, nag-request di Kusilapan ka? From Dubinan West? West, Dubinan. Magpanyamok na pan nag-share na tayo. Check pa yung murti siya rin ito. Kita na Imbagag metken kay di anong ganda Buntuwag subli ay ket sorry tadyak may kari Napalalong amin ti sakit na Daydial daw apin manaw ka Sa di ka pa'y pulos kimita Tawendet hati naglabas Niruruang ko tinagwayas Sakbay nalipatan ka Namin anuak nagparpangit na Nga kumabyak ko at subli ka Ngem di naklata kinikita Intun nagsarap ta Usilapan ka Ipasulit tutoy matap Ako mitaken ka Sa tutupay pangago Ken ipababa
awan ka. Ngem kinagpaisuanan na mail-iliwak latakyan ka. Bareng kabalak to nga aramiden nga. Intun nagsarak ta, usilapan ta. Ipasulit ko to'y matat, akong itaken ka. Sa pitubay pangato, ken ni pababa. Kastan ko, panang ipariklag, ang nabiyagak na awan ka. Okay pa lang kita, amda kita greetings sa YouTube. Man, may bangal daw mga idol, pa-shoutout family Madio dito Pasay. Ken amin nga taga Rising God. Taga Rising or Rising? Rising, ano naman? God bless sa inyong programa kana na ni Arlene Madio. Michael mga shoutout po kana na, and Don Luis Tabilangan shoutout nga po kana na. And Levi J. Dakiwag, hello mga idol. Pakabalaw man ti Dakiwag ken Navarro family, especially to Mama Marie, Tata Eduardo, ken ni Papa Francisco from San Mateo Isabela. Salamat idol. Ayan, RFME tinagan na ay nakaruban ragsak na nga kayo manan nga live. Sending my best regards kanyayo mga idol. Bagong gupit ken sapay na nagwapo kayo po. Ayan. Uncle John lang po. Bagong gupit. Yes, and good afternoon to Kabsat Charity Liana sa Porterville, California. She is also watching with us. Yan, thank you so much Kabsat Charity. And dagiting harudan, abo, da kami ti baro nga pagtaingan, ulitin yung ibaga, at da kami abo, dito'y 104.9 XFM. Exciting! Isupay, yan. And dito lang abo, Santiago City, 15 minutes away from our hometown, Ramon, Isabela. City Hall, Yes. Isong awanan, dahil nagdardaras kami ti bigat, agmaneho ti adayo, ta dito'y kami wangawangan. Just a few. Bueno, mga lasis kami nga gapo niya Villa Carmen. And we have another caller on the line. Good afternoon. Hello po, good afternoon. Yes, good afternoon. Okay, Paghinaan lang po yung radyo nyo. Dito sa Caloocan. pakihinaan lang yung radio para hindi feedback. Caloocan po sa Laundry House. Okay, sa laundry house ng Caloocan. Okay, go ahead with your... Tita Laundry House po. Anong laundry house? Tita Laundry House po. Tita, okay. Magkano naman ang discount pag kami ay nagpa-laundry dyan? O, hindi makapagsalita. Mukhang kuripot ang Tita's Laundry House. Depende po sa dami ng ipapalaban nyo. Okay. Say for instance, meron kaming 5 kilograms na ipapalaundry. Magkano naman yon? 180 po. Ang per kilo? Ang 7 kilos. 7 kilos is only 180 pesos? Opo. Is that right? Oh, ang mura naman. May bati ka na. Oh, okay. Di bale, at pag nakahanap ako ng maraming laundry, ayan, dadalhin namin dyan. Sige, thank you so much for calling. Pa-request po. Anong request? Yung si Siwit daw po. Okay, sinong sasayaw? May nagsasalita sa tabi mo. Baka Sige po, thank you. Okay, sige. Okay, sasayawin nila doon sa laundry house habang naglo-laundry sila. Okay, thank you so much. Si Siwit is highly requested. Dating nga rin apo para kadigitay hampay nga nakasala. Ladies and gentlemen, John Mark Pastor live dito lang nga po 104.9 XFM. Exciting! Supaya! Sinat ako man DJ ko. Exciting! Supaya! Handa kami manon. Okay. Sumala lagi tayo nabartag. Pinig palpalaba. Awat
Okay, karoba iti oras, 20 minutos, kasag 20 alas 2 ti malam. Idukwan tamyo bagitami ako. Ang ganda-ganda ng araw pero yung mukha mo, napaka-haggard. Ate, may problema kasi ako. Hindi ako maka-aura dahil sa mga wrinkles ko. Isama mo pa itong eye bags ko, pati na tong mga scars sa braso ko. Yan lang ba ang problema mo? Napaka-easy naman yan. Ha? Paano mo ako matutulungan, ate? Tara na sa Skin Gold Aesthetics and Cosmetics Center. Sigurado akong matutulungan kanila sa problema mo. Dahil basta sa pagpapaganda at problema sa aurahan, experts sila doon. Skin Gold Aesthetics and Cosmetic Center offers the following services: organic facial, diamond peel, gold mask, low-level lead therapy, warts removal, milia or seringoma, mole removal, glutathione push and drip, intensive underarm whitening, bleach, body contouring, chemical peel, stem cell therapy, anti-aging treatment, lasers, and more. Skin Gold Aesthetics and Cosmetic Center is located at number 52 City Road, Central East, Santiago City. For more information, you may contact telephone number 305-6607. Skin Gold Aesthetics and Cosmetic Center, owned and managed by Dr. Joseph Paulo Kiat. Skin Gold clinic hours is from 11 a.m. to 8 p.m. Monday to Sunday. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Jelor Corcuera. Dahil sa aking arthritis, hirap ako sa aking pang-araw-araw na gawain. Sinubukan kong Santon Plus. Mas guminhaw ang aking pakiramdam. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa inyong mga suking butika. Sa araw-araw, sobrang nanghihina ka na ba? Madali ka bang tamaan ng sakit tulad ng ubo, sipon o trangkaso? Mahina ang resistensya mo. Palakasin natin yan. Uminom ng Santon Vitamin C. Santon Vitamin C. 7 pesos lang. Gawa ng kumpanyang Yes to Health. Ang Santon Vitamin C ay mabibili na sa Farmacia Navarro, Loven's Drug at Pharma Ed. Nature's Soya Coffee. Ako si Jomar Josue, isang farmer. Hirap ako matulog sa gabi. Buti na lang merong kapeng walang caffeine. Ito ang Nature's Soya Coffee. Habang nagkakape ka, naggagamot ka pa. Nature's Soya Coffee. Ito ang XFM Network Philippines. Sa Santiago City, napapakinggan sa 104.9 XFM. Sa Balita Express, sa Public Service Express, sa tamang impormasyon Express, sa tugtugan XFM, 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 kahit saan, umaalingaw-ngaw na ang 104.9, 104.9 XFM. Exciting! Nagbaliw ti panawin, taadda kami to'y XFM. Talaga, nagbaliw ti panawen, ta nagbaliw kami ti pagtaingan, ta. Adda kami manan dito'y 104.9 XFM. Exciting! Wen karuba, mga ganyon, dagiti pagayam yo, Manong June Seriales, Ken kanakanyo, John Mark Pastor, Wenno, the 4-decade duo. Kada Domingo, manipod alas 12 iti aldaw. Aginggat alas 3 ti malem. Programa namnam sekti sa miwing ngayat ken biag ni Ilocano. Maawis kayo nga rod, nga makipagtaing met kada kami. Ito'y lang 104.9 XFM Exciting! Isupay ah! Supay ah! Apay automatic nga agitip no katajayan. Basta no, pininduman yun eh. Mali nga pumasok yung sumarno nga commercial no. Wow, very good ka na. Amum ta kita na. You're learning! Agbalik nga technician doon. Okay, Chief Tech. Teka de. Nung pinindot ko siguro ata baka da pumasok ang commercial. Istenta. Ano na? Diyos ko. Nakastruck talaga, Rodan. Once again, you are still with Manong June together with John Mark Pastor. Ito lang Apo. Siyempre, agbalinto nga numero 1 istasyon, 104.9 XFM! Exciting! Supay ah! Wow, nakatatid dug. Ngarot, padasin taman tayo papugto iti sunata kada kitay dumdum ngeg sa kada kitay nakatuned in Apo. Iti istasyon. Tasinile, Dubinan West, Calaucan, Ramon, Isabela. I-text nyo lang po, ti title na dito yung sunata plus your name, your age, and your address. Your name, age, and address. Dapat upat ti karga na. Title of the song, your name, your age, and address. At ang mga bakitis nga gasu, ito isupo di nga pang load yung apo. Load. I-text nyo lang dito. Ito'y 0905-808-1259. Tapos kasi kayon di mga bakti 100 peso load courtesy of our friends. Apo, ditada. Actually, ato ipadawat tayo eh. And specifically from Manang Lenina Flores of
Canada. Ayun, di ba? And kung ang kabisado tayo tinga sunata hanggang iso ticket kung ipapugdo. Yan. Medyo lalaing tayo. Makapirate dita? Nakagitna naman siya. Okay. Ayan, okay. Kung araw, damdamati tumawagan. Damdamati tumawag. Ulit, damdamati tawag. Tagpapugdo tayo sunata. Dito yun na mo. If you are familiar with this piece, and then i-text yun, what is the title of this piece? No, dati nakita mga kuskus tong answer balong, tawagan tanga dagosen. Tahan tayo lipas ka na tama, booking ang kong kabisado na to. Okay, what is the title of this piece? If you never rode a West Star, the Arizona border, you can turn the other way, boy, but you never get far. You'll be living all life. If you want to see the wonders of the age, you must follow the evening star. Evening star, shine a little heaven on a stranger without a train. Where you are, you can see the loneliness I'm in. And if I gotta fight, I can never play somebody else's game. I can follow the evening star. You never meet somebody else's name if you follow the evening star. Siyempre, mamamula ka dato yan. Sutin mo na. Have you ever rode a sunset when the sky's on fire? How you went another day, but even if it's full of fire, like a desert I rode on, and your memories lost in the restless wind. I just lie beneath the evening star. Evening star, shine a little heaven on a stranger with no dream. Where you are, you can see the loneliness I'm in. And if I gotta fight, I can never play somebody else's game. I can follow the evening star, but you never need somebody else's name if you follow the evening star. Have you ever held a woman in the California moonlight? Put your money on a good night. If you've never been there, it's a sight for sore eyes. If you wanna see the wonders of the age, making love beneath the evening star. Evening star, shine a little heaven on a stranger with no dream. Where you are, you can see the loneliness I'm in. And if I gotta fight, I will never play somebody else's game. I can follow the evening star, but you never need somebody else's name. If you follow the evening star, but you never need somebody else's name. If you follow the evening star, but you never need somebody else's name. If you follow the evening star. Ayan, malagip ko nakakabisado kayong basi di kanta oray no ko nga naala pa ito JP naka mastery na so entel diretso latan. Okay, our winner is sige tawagan mo ta baka no kaya natin ko mablao deta. Okay, orean niya nga istasyon di pa panantay sulat at mga baabak. Arami din at mga pagbiyagan ng datang taon. Oh, amo na latan. Oh, thank you. Kumusta ti biyaga, kabsat? Pagpaspasanaan ay do akaruba. Apay, why pasanaang?
Nagbuday ito yung sikit ko di Ernest. Nablo, apo, baka napakaruan yung magkinilakay mo. No, mamapit ka. Oh, okay, kita Nabigla nga ako, nabigla nga nagdumugak ganin. Yeah. That happens nga talaga, and no mapataksan pa, no mapakaruan, ay kahit masabal mo ma-opera. Bumakit nga rin si taon ay karuba No, at least amumon ang karuba nga talaga titawagan. Ani nga idol. Haning idol. Anyway, congratulations. Apo, 100 pesos pinatulang man. Hindi man napalampas. Ako may bustilod ko ay karuba. Pasalod. Dito ka balay ko balay. Okay. Anyway, adang mo pasit. Maibot. Anyway, congratulations. And the title of the song is? Evening Star by Kenny Rogers. Apo, muna pa. 1980s. Kapag kabanbanwagan. Ay, okay. Kapanahunan. Kapanahunan. Okay, kumablaw ka nga Ruden. Kaya napintas mo ti reception mi dita. Happy birthday kini best friend Norina Benedicto mga dindag ti Isel Cowan. Wow. Agor ka man, nadaman kanta kini mga alis na talaga nga nalaing ti music. Sino ti nagkanta ti Bidi Bam Bam? No, Ilocano, hindi ko mo. No, it's not an Ilocano. It's Mexican. English, okay. Bidi Bam Bam. Bidi Bam Bam kano nga kanta. Amo, no sinagkanta. Ay na. Thank you. Namdamagin na if you are familiar with the song, with the singer of the song Bidi Bam Bam. Ay, ako mo dahil dyan. Ikang katiklo, she was murdered. Isa ko pa In 1990. Okay, buyaam DJ Netflix nagbintas. It's Selena. Ay, sige. Yes, the famous American singer nga pinatay na number 1 nga fan na. Ay, nabuyak DJ life story na di HBO. One, isa dyan, madam. Bidi Bam Bam nagpintas kanta. Kumola floor, tagay kanta na. Okay. Anyway, amuna Selena. Adi pa yung English nga ko. Dreaming of you tonight, 'cause tomorrow I'll be holding you tight. Jay. Gusto nan, Diyos ko, matuo ka nila. Ang nga addict ti Netflix Anyway, congratulations. And i-text mo J. Lodan nga number, ma'am. Thank you for always tuning in. Dati latakan nun. Okay, sige. Okay, bye-bye. Kita mo na yun. Amudat to yun. Ano? Loko, sinadya, ipagbagata nga, Bidi Bam Bam, si Lena ka na. Comola Flor, my favorite. Kuna na yun. Ni Sian Mailibed. Wow. Taga-Alician sa ni Ma'am Sian Mailibed. Oh, kita aman lang. Yes. Sika lang tiya nga makaammo nga talaga. Pero ado kanta ni Selena nga ammo. Mga nga ro, dati lang tiya mo di kamo. Kabsat ni Jennifer, dito ni Selena, di ka di. Juan, Carlo pa kindi King John. Sa bali mo na pananan. Anyway, is it time? Not yet. Madi pa. Okay. 5 minutes pa. 5 minutes pa. Kita man. Teman titiraan ba lang? And matik ka mata ba okay. Suyusoy. Suyusoy, you want to do the suyusoy? Okay. Sumala po, dagiti magbalay da. Iti nagkanta kami, di dalaw, agpapaanak, agbalmal mga suyusoy, laang iti kanta. Suyusoy, si Siwit Budong. Ngayon suyusoy nga talaga, tinambawan. Sa panalang. Matik tayo mo kajang min adamo dito'y Huwag nga si ka magkanta. By the rivers of Babylon. Nakay mo magic ko Pasadaan ta. Show. Mabalin mo lang ta. Okay, sige. Sige man. Padasin ta mga kantaan ta kita. Gura ka tayo na dyan. Hello, pare and GM from Marshmallow Buds. Ano matay? Marshmallow Buds. Pare GM ko na nalagaro dun. Hello, pare and JM. Sose ka dyan, pare. Okay. Marshmallow Buds. Dinagan na. Ibagana dyan pupudno nga naganat. Amok. Ngayon dito. Ate man. Okay. Bago patala sa sulit po. Karoba. Show.
He will rub his head and tummy, red head and tum tum tum. Macaroons and macaroni, jelly beans and pink abalone, koi, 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 koi. All he says is koi, koi, koi. Sure, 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 Georgie. Sure, Georgie is a raccoon. He is always hungry, so he sings of koi, koi, koi. Always hungry, very hungry. That's why he sings of koi. That's so funny. Sure, sure, Georgie. Sure, Georgie is a raccoon. He is always hungry, so he sings of koi, koi, koi. He will rub his head and tummy, rub head and tum tum tum. Rub tam tam kung ano tayo dyan. Rub tum tum tum. No. Rub head and rub tam tam. Ayaw, end ng kabinta. Ah. Sure, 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 Georgie. Sure, Georgie is a raccoon. He is always hungry, so he sings of koi, koi, koi. He will rub his head, his tummy, rub him, rub tum tum. Bagay ni Kak Emil nga selain dito eh. Magpasat tayo man doon eh. Okay, eksubli kami amo. Kalpasanti sa magmamanong palagip. Syo, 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 Joji. Parta kam ti agpindo. Santon Plus. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Jeremy Galang, isang salesperson sa Rosario. Palaging sumasakit ang mga kasukasuhan ko noon, pero mula noong nakilala ko ang Santon Plus, ginhawa talaga. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa inyong mga suking butika. Now available at Pharma Ed, Brilliant Set, Dr. Alvin Set, Fairy Set, Skin Magical, and Skin Light at very low price. Narito ang isa sa magpapatunay ng bisa ng Santon Plus Gold. Ako si Domingo Fernandez dahil sa Santon Plus Gold, mas naging malakas talaga ako sa aking pag-araw-araw na ginagawa. Mag-invest sa inyong kalusugan. Mag-Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold ay mabibili din sa South Star Drag. Ang Santon Plus Gold ay mabibili din sa South Star Drag. Kapeng-kape ka na ba? Subukan ang Santon Plus Coffee. Swak sa kalusugan dahil sa mga sangkap nitong natural na mainam sa inyong kalusugan. May mangosteen, moringa at soya. Santon Plus Coffee. Natural para sa lahat. Ating pakinggan ang mga napasaya at natulungan sa pag-inom ng Santon Plus Herbal Capsule. Santon Plus Live Testimony. Ako po si Rowena Tagana, taga Barangay Anastasia, Chaong, Quezon. 57 po. Ano po ba ang magandang naidulot sa inyo ng ating Santon Plus Herbal Capsule? Napakaganda po dahil 15 years po kasi ako na totally na talaga pong blind. Ngayon po ay may pag-asa na po ako. Napakalaki na po ng aking pag-asa. Talaga po, 15 years po kayong walang makita? Wala po talaga. Wala po talaga. Totally as talaga pong wala. Ang makakapagpatunay po sa akin, ito pong aking mga apo. Narito na ang mas pinalakas, mas pina-vitamin C. Santon Vitamin C. Siksik sa lakas. Puro at natural. Santon Vitamin C. Palakasin ang resistensya. Mag-Santon Vitamin C na. 7 pesos lang. Gawa ng kumpanyang Yes to Health. Ang Santon Vitamin C ay mabibili na sa Farmacia Navarro, Loven's Drag at Pharma Ed. Nature's Soya Coffee. Ako si Joanna Lynn Pascua, isang estudyante. Bukod sa masarapang Nature's Soya Coffee, talagang walang kape nito at siguradong safe pa. Habang nagkakape ka, naggagamot ka pa. Nature's Soya Coffee. Plus Bionic Herbal Coffee. Easy out. Bionic Herbal Capsule 6-in-1. Syri Herbal Coffee Mix 12-in-1. Nagkakape ka na, naggagamot ka pa. Lemons Bionic Herbal Coffee. Mabisang inumin, protektado ang family. Ang organic coffee pampahealthy upang ang katawan ay malakas lagi. Easy out. Hirap, basta pag araw-araw, palaging bloated at
herbal medicines at inumin. Ang tsak sa'yo'y magpapagaling. Doc Lemras Bionic Herbal Coffee. Easy Out Bionic Herbal Capsule 6-in-1. Syri Herbal Coffee Mix 12-in-1. Nagkakape ka na, naggagamot ka pa. Ito ang XFM Network Philippines. Sa Santiago City, napapakinggan sa 104.9 XFM. Sa Balita Express, sa Public Service Express, sa tamang impormasyon Express, sa tugtugan XFM, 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 kahit saan, umaalingaw-ngaw na ang 104.9, 104.9 XFM. Exciting! Nagbaliw inti panawin, taadda kami to'y XFM. Talaga, nagbaliw ti panawen, ta nagbaliw kami ti pagtaingan, ta. Adda kami manan dito'y 104.9 XFM. Exciting! Wen karuba, mangiganyon, dagiti pagayam yo Manong June Seriales. Ken kanakanyo, John Mark Pastor. Wenno, the 4-decade duo. Kada Domingo, manipod alas 12 iti aldaw. Aginggat alas 3 ti malem. Programa namnam sekti sa miwing nayat ken biag ni Lucano. Maawis kayo nga rod, nga makipagtaing met kada kami. Ito'y lang 104.9 XFM. Exciting! Isupay ah! Supay ah! Okay, we're back karubayan. You're still with Manong June. Dugay dyan magdidar ng apo ag number 1 to nga istasyon 104.9 XFM. Exciting! Supay ah! Oh. And we would like to know from our viewers and listeners on ano niya ti Timek mi Apo, if it's masapol ti improvement iti sound, please let us know. Ta syempre damdamo mi pa lang ti agampayag and awan pa ti check and balance ng kunada. Ket nga rod balong dagitay manarimaan nga ag dingdingeg. Well, masaan tayo lodak ni Ma'am Alice. Yes, go dam. Anyway, at timawag kanya tayo ni Dr. Adriano G. Sabado, Ganda Sabado of Raniag High School, Northeastern College, Cagayan State University, Ifugao State University, Paraceles National High School. Napit ang school niya, sir ka na nagado eh. Pati DJ Nagbakalan Integrated Academy. Ag birthday ka no, datay pagayam na, misama lang Eagle. Ni attorney Ariel Perdido. Happy birthday keng ka, nanyaman iti ragragsak nga ta tinaganak mo, tanaman ano ka nga naipas ngay dito yung lubong, handang nga namin pinsan ta, kadarato ag kablao ka, birthday mo. Apo, kita aman lang ni Ariel. Siguro isubli-subli ni nag-itatang na. Sobrang kamay lang ko na kinabigatan na rumarman na iso nga nagado ti birthday na. Anyway, happy birthday. No nyaman ti pudpud no nga birthday mo. And kaya da ka nga sagutan ti may nga sonata. Ariel, kim baka no ma-flat to di lugam no makita na kami. Kunani nanang. Ayan, babati po kay Lola Pedro Libed Garuba at sa wakas nahanap na kayo sa radyo niya. Sian May Libed. Wow, kita. Ay, nalakala nga po. Masarak ti frequency. Yes. 104.9 XFM. Exciting. Exciting. Yan, good PM Garuba para kay Manjay. Balasin ni Tatang salamat and God bless from Attorney Adelina Suyat. Wow, kita aman pagbubuyaan na. YouTube. Ibagam kanya na, bingag di radyo, asitig kami, maabo yung radyo na. Gumao. 104.9. No, atan tumang amin, local ti radyo na data. Nagkado ti mabalin ng dawating radyo di munisipyo. Balse ni Tatang as per request. maladagaan Kengga na ataan na tipo Agubbakan kinitatan Sana isala agraman ni nanang Ililin at kinggat makaride
Lukumalang mabalin Luwag dapay panawin Ngayon kang maghibing Ket isala nakakasubin Tay di ang patengga asa miwen Tapno may papasko Ti ayat ko ken tuy iling No ang ririkam kininanang ko Agbay sa lagan at adagos kinitatan Kasta unay panangay ayon na wena Sa nagtumet na ibaon na agpakumbaba No tirawiin na makaturo ka Mangibatit kwarta't pagpungpunganak Ketyak impagpagaru apanawan na Nawatakaw ko kumang Panawan na kaagdang Uray may sanga agdang At panangi ang lelong kaniyak Piliyak kansyon na diyak patengga Dati ayat ken iling Maipapasko amin ken ka Diyak mas baalam tilundaan Takas taunay panagib-ibig ni nanang Kararang ko kararang na metlang Nalablabes parang dus-dusanan Amot di pumudno Ti karkararag ko Ngin ka di isuling Tay amak nga inayat ni nanang Amok nga di nagtumet lapadgan Ngem apo ipatay na Amakasalat balse ni tatang Dardaran na kagmirabi Matumpal tinapa nagsubli Diez minutos por la vestidita para poder comprar las dos para Spanish. 10 minutos. Sabes kemarin kita ada las 2 di malam. Si senyor. Apa? Tama lang influenza. Influenza iti Netflix data. Oh, tapi di pa nga blao nga baro. One Tayman soyo-soy ni Didagam Karuba from Dennis Santos and Good PM Karuba. Ay mo nabasa ka 'tin. Nagpintas te radyo Sharp Hi-Fi Karaoke System 1996 by Daytoy. Nagsursuron ni Pilam nga nagkantay di Wing Karuba. Wow. Okay nga Rod, we have a caller on the line. Good afternoon. Good afternoon po. Asad na kayo. Miss na namin kayo. Na-miss na rin po namin kayo. Ayan nyo ka di. Kawayan. Po, maabot. Avid listener. Ba't lumipat kayo? Bakit sa mo kami naririnig? Nasa Santiago City na po kami. 104.9 XFM. 104.9 XFM. Ayan, kumablaw ka kapsat. Sige sir, sige. On Sunday na lang. Sige nga Rod. Thank you.
Ulitek, Yes, 104.9 XFM. Okay. Miss na namin kayo. Nasa 104.9 sila. Ayan. Thank you so much. Ayan. Tapo kita mo nakiktut pwede jay caller tayo. Kasi actually, ang nagkadut caller mi nga talaga. Apo nga, agdamdamag, awang kayo mutan, awang kayo mutan. And sorry, ang kukaya nga song bata namin. Joselito Borja. Ayan. Naudi isuna. Di ako matipang mamim dita. And mayat amane na buwena mano karuba. Ganjilod na. Macaroni, okay, listening ka na naman ni okay, good afternoon to everyone. Apo, yeah, for those who just tuned in. So did you English ko ya? For those who just tuned in. Okay, you are with Manong June and John Mark dito lang po. At kami manan dito ay 104.9 XFM. Aha. And exciting. Here's another caller on the line at 2846. Good afternoon. Ay ata, sigurado naka-tune in ata. Pakihinaan lang po yung radyo at medyo nabibingi po kami. Yes, good afternoon. Good afternoon to, sir. Yes, Sa tanya po, Jera Geo po. Siyak ni Pedro Levin iti Barangay Rizal, sir. Okay. Kumusta mat? Kumusta ti FM mi dita? Ay, may iliwan kami garon, sir. Nagbayag ko, biniro ka to, kuha tayo, signal gamin ko lang kung ko nga dagos. Pero okay na? Okay na, sir. Okay nga Rod. Maligayang paglilipat. Malaging pa. Sabik ako kagagaling ko lang sa Taltalon. Binuksan ko na sige nga Rod, kumablao ka na. Ay, kablaw kayo nga muna garon, sir. Agyaman. Okay. Nagatat ka naranyag nga daw yaw kas Rugina, ka na daw pa'y kapo, ka sapay kumata daw ito nga programa tayo ka agnanayon nga hamang nga ma-disturbo niti padak nagdengdengag ka kablawang karot ni Estrella Karandang, Gater Posidio, Elmer Restioco, ni Lloyd Di Guzman, ni Joel Ramos, ni Kaloy Asuncion alias Dimas, ni Niolak Sagipad, iti dipar na ti Benito Salibed, ni Modisto Castillo Sr., kan El Salibed Langido. Kat ulit nga kablawak mo tida iti nagasat ka na yung bagnal daw damit. Okay, that's it. Kaya nga padagdengdengag. Kat agrabisak man ti kanta, sir. Okay, go ahead. Ajay, Inkaman. Ay, ako. Ba't di pinamali yung Inkaman lata? Okay, sige, thank you. Sige, thank you. Thank you. Sir. Ayan, and welcome, Apo. Tasim murot kayo kada kami. Ayan. Masapol nga kansunan ta dito kaya tagdakkel Apo nga banag nga ato tinapasurot ta dito. Okay, nga rod para kada kayo Apo nga lalaki nga aglablaba, agluluto, agwalwalis, anapay dagiti ubrayo dita babalayo, awan dakes na Apo. Tati lalaki ken babae dapat agtitinulong. Yan. Natungpalan tiara pa po ang mga asawa, iti kapat nekak analap sa aru marampa, ulang disgabo ukram-ramay na akiman kandila, lupuan ang namsek nagmaris raban usitin na lambaga. Sumungat ti altar ay nagsuerte akong kunada, pisang titrahe na mutaw ti bukod na ay nakalablapana, kastala iti biyag makatawen min nga agdenden na, ay nagseksilat tatakas tuy meti mandar na. Inkaman magisa ang kalpasan nga inkaman pa'y asagat ti paraangan inkaman kalanga inkaman kalanga inkaman pa'y aglabakit kalpasan nga inkakirkirang kusina ken silagta inkaman kalanga inkaman ay nagla inkaman.
Angay sa bali metten titurong jak minamnama Barbaring mamaliw anos kandungwe pa ay kulata Tawen man naglabas isulat at man mandar na Ingkaman magisa ang kalpasan nga ingkaman pa'y agsagat ti paraangan Ingkaman kalanga Ingkaman kalanga Ingkaman pa'y aglabakit kalpasan nga ingkakirkiran kusina ken silekta Ingkaman kalanga ay nagla ingkaman Natupalen tiara papu ang mga asawa Talong tibungan ni ayan kinan anu sa klata Siya kung tinamaliw ta siya pinangayat na pintas nga asawa Kapukin ni ayat ay takdera kung niti pamilya Inakman magisa ang kalpasan nga inakman pa'y agsagad di paraangan Inakman aklanga Inakman pa'y aglabakit kalpasan nga inakirkiran kusina ken sileta Inakman aklanga ay naglaingakman Sa duwan na kita anak ko, nagpalingke, inabalunan na kita graraep, inakakasan na kita sinibugak, akasan na kita sinibugak. Matinsa na dyan. Anyway, agsuli na kita pagkayami nga mo, kalpasan, tisubag nga mano nga palagip. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Johnny Romero, isang estudyante sa Caloocan. Madalas sumakit ang likod ko. Buti na lang sinubukan ko ang Santon Plus at bumalik ang sigla ko sa pag-aaral. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa inyong mga suking butika. Para sa pang-araw-araw na proteksyon, dito na tayo. Santon Vitamin C. Santon Vitamin C. Ang vitamin C na para sa lahat. Walang kemikal at puro. Kaya kung vitamin C dapat, Santon Vitamin C. 7 pesos lang. Mabibili sa inyong mga suking butika. Santon Plus Herbal Soap. Puno ng whitening formula laban sa mga dark spots. Santon Plus Herbal Soap. Epektibo na sabon sa pagpapaputi ng balat, kilikili, tuhod at siko. Santon Plus Herbal Soap. Healthy beauty sa abot kayang halaga. Mabibili sa malapit na butika. Kailangan mo bang magpa-print, encode o kaya laminate? Punta na sa MU Internet Cafe. O baka naman kailangan mo rin magpa-email, magpa-download o magpa-assist na may kinalaman sa computer? Punta ka na rin sa MU Internet Cafe. O baka naman kailangan mo magpa-appointment ng NBI, Passport, DFA, magpa-assist sa Pag-ibig, SSS, Police Clearance, magpa-assist sa PEOS, sa POEA, at kahit na ano pang online appointment yan, pumunta ka na rin sa MU Internet Cafe. Sa MU Internet Cafe, mabilis, sulit at mura. MU Internet Cafe, tuloy-tuloy ang serbisyo sa kanilang services. MU Internet Cafe, makikita mo sila sa likod ng Video Bank Highway, Victory Norte, Santiago City. O ulitin ko yung address ha. MU Internet Cafe sa likod ng BDO Highway, Quezon Avenue, Victory Norte, Santiago City. O tara na, punta na tayo ron. Marami pang services ang meron doon. Tara na ma'am, uwi na tayo. Sige ma'am, mauna ka na. Dadaan pa ako sa PharmaEd. Bibili pa ako ng gatas at diaper ng baby ko. PharmaEd ma'am? Oo. Sa PharmaEd kasi, mura at mabilis ang serbisyo nila doon. Mababait pa ang mga pharmacy assistants nila. Ay, sige ma'am. Sabay na ako sa'yo at bibili din ako ng gamot namin sa bahay. PharmaEd, gamot ay tunay para sa mas mahabang buhay. Ang Santon Plus at iba pang produkto ng Doc Samaritan ay available sa PharmaEd. PharmaEd is owned and managed by Mr. Edward Coma. Idukwan tamyo bagitami ako. Now available at PharmaEd. Brilliant Set, Dr. Alvin Set, Fairy Set, Skin Magical, and Skin Light at very low price.
may produktong ipapakilala. Santon Plus Gold. Giginhawang pakiramdam, lalakas ang kalusugan. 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 Santon Plus Gold, ito ay natural. Ang mga bukol-bukol sa katawan matatanggal. Palakasin ang resistensya, manatiling masigla. Saan ka pa? Dito na, Santon Plus Gold. Sigurado ka, mula sa mangosteen, garlic at ampalaya, ito ay may sangkap ding malunggay at spirulina. Garantisado, aprobado, epektibo ang Santon, ine-endorso ng mga eksperto. Giginhawang pakiramdam, lalakas ang kalusugan. Giginhawang pakiramdam, lalakas ang kalusugan. Santon Plus Gold, ngayon ay alam nyo na kung ano ang kailangan upang guminhawa ka mula sa kung ano-anong mga karamdaman na nagpapababa ng iyong kalusugan. Diabetes at sakit sa puso ay iwasan na. Ang ating isipan ngayon ay mapapanatag na. Santon Plus Gold, huwag nang magdalawang isip pa. Sa Santon Plus Gold, protektado ka't alaga, diba? Giginhawang pakiramdam, lalakas ang kalusugan. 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 Santon Plus Gold, natural herbal extracts, product of Yes to Health Incorporated. San ka pa? Dito na sa Santon Plus Gold. Lagi bang may reklamo si Mrs.? Kasi bitin. Nako sir, baka magtampo yan. Patigasin, pasiglahin at pasayahin si Mrs. Gumamit ng Turbo Dietary Supplement for Men. Mayat maya, ang hala, hariba! Mabibili na sa inyong mga suking butika. Ang Turbo ay gawa sa natural ingredients tulad ng maca at clavo huasca na nagbibigay sigla para sa relasyon. Ang Turbo Dietary Supplement for Men ay mabibili na sa Farmacia Navarro, Lovenstrag at PharmaEd et Tiague. Santon Plus Coffee Mix. Iba ka sa lahat. Tamang tapang. Sa lasa, panalong-panalo. Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Mabibili sa mga butika. Ang Santon Vitamin C ay mabibili na sa Farmacia Navarro, Lovenstrag at PharmaEd. Natimpla mo tay kape, tuyang. Ay, wun ba daw? Day tay kape. Naimas to'y kape at tinimpla ma, tuyang. Katun tay Nature Soya Coffee day ta. Nature Soya Coffee, kunam? Wan ba daw? Kasta ka nung amin ti kapida kapitan intay kan maribanang. Tapod no anapintas iti health kan 0% caffeine pie. Nagkape ka na? Naggamot ka ba? Apay nagpudot man ti aircon day tilugan mo pare. Win nga rod pare. Mas dawa na nga rod ta kapapaaramid ko lang. Jay? Dito'y syudad pare. Kas Jay, padasim jay Jelos Car Aircon pare. Jelos Car Aircon? Kunang pare? Win pare, masarangan ni Jay Barangay Maligaya et Tiague. Along the highway lang. Ta expert jay technician da, ken nalakapay ti singir da. Nagpintasin pare? Kit pangituro nga mon ngay pare. Kit intan apay lang jay Jelos Car Aircon. Tapir ni pudot nantoy aircon ko pare. Jello Car Aircon also sales and repair compressor, condenser, aux fan, evaporator assembly, expansion valve, filter freon, car starter, refrigeration. Jello Car Aircon also repair refrigerator, freezer, and install split type and window type aircon. For more information, call Jello Car Aircon at cell phone number 0935-272-0263. Jello Car Aircon is still looking for technicians. Apply na. Magpapa-change oil na inyong sasakyan? Tara na rin sa Jello's Car Aircon, kung saan ang gawa ay garantisado. Ito ang XFM Network Philippines.
Sa Santiago City, napapakinggan sa 104.9 XFM. Sa Balita Express, sa Public Service Express, sa tamang impormasyon Express, sa tugtugan XFM, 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 kahit saan, umaalingaw-ngaw na ang 104.9, 104.9 XFM. Exciting! Nagbaliw inti panawin, taadda kami to'y XFM. Talaga, nagbaliw ti panawen, ta nagbaliw kami ti pagtaingan, ta. Adda kami manan dito'y 104.9 XFM. Exciting! Wen karuba, mangiganyon dagiti pagayam yo Manong June Seriales. Ken kanakanyo John Mark Pastor. Wenno, the 4-decade duo. Kada Domingo, manipod alas 12 ti aldaw. Aginggat alas 3 ti malem. Programa namnam sekti sa miwing ngayat ken biag ni Lucano. Maawis kayo nga rod, nga makipagtaing met kada kami. Ito'y laeng 104.9 XFM. Exciting! Isupay ah! Supay ah! Okay, we're back and you're still with Manong June together with John Mark. Why? Ulit-ulit. Tsaka mo naman makaungot atin eh. Ah. Kung ano na, apay tanap na pananyon, kasi nila kay ko mang sapsapol kanya yon. Apay kami tamadi kayo nagpagpakadan ka now. Apo ang kami nga naikanti chan sa apo nga pumakada sa Jibangir. May isang nga Domingo, sumbre kami. Dahil last, kumamigit, bagada nga kami nga mabaling nagprograman. So, anyang iti mabaling. Nakitungtungak pa iti nasaya at apo uray tatala. Ang uray pakada lang kadagiti listeners mi kunak. Haanda kami apo nga pinagbigyan. So, what are we going to do? Talaga, ang nag-pack out kami. Pack out. Kana pa ini agad pero mga idol na kayo. Idol na kayo nga talaga dito balay may idol. Ayan, kuna ni Kelly Con. Okay, Kelly Con. Thank you so much. Iti dayta apo nga panangabrasa yung kata kami. Ket uray adito kami sa Santiago City na sa Sidegen. Okay. Ngarod, kada kitay hampay nga nakainom, iti arak, akat lalengin nyo ti gumatang. Okay, ngarod, para kada kita mamarchok. Alawan mamartag ako, no ti malam may uminom ako. Tanapas kung ti obrakon natari patukon jay taltalon alahan mamartag akon narwama kong outside di kolambon oray no bagi mong takukwamon narwama kamat maturog balkon uray no bangking pagnakon jakpay amon tiyayan kong alubon di ula amon no apay tukot titingad ko tatang nangiwat abakat ko tagayan pay parita gay kayak pay pangikat ko itiday takas lamet awanin sersabik jay balay tagayan pay pare tagay kayak pay makakansyon at time tagay ipapasko tumagay tani bakit sermon na diyak sarday. Nakaturpusmat dagiti anak kon may salang iti parikut kon tay dakkelang iwat ni
Tat gabuwa mamartekak tay di pa nagsarsar dengag putputak madilaw mo amin ket madilaw mo isu nga arak lang ti katukan mo gaya lipay parita gay kayak pay ta makabigbigak pay tagay pangikat ko itiliday kakaslamin awanan sal-salbit jay balay tagay alipay parita gay kayak pay ta makakansyonak pay tagay ipapas ko tumagay tani bakit sermon na di aksarday ay abong bumbalapan ano dyan kanta ni Selena? Yan. Bumbalapan Badi-badi bambam. Badi-badi bambam. Okay. And thank you also to Kapsat Charity, Kapsat Kathy, ayan, together with Charity, they are also watching FDD Live, DJ YouTube Apo. Well, ni Kuya nga Joseph nga ta, nasarakan naman lang ata. Hindi lang. Di estasyon. Stasyon. Ay kit Remedyo Silpo Antena. Operation Silpo Antena. Kabilitan. Ayan. Kita dito YouTube, dapat iti... Nagbuy-buyak ni Joshua Trajano kin ni Sunny Gingab di YouTube kuna da. Kablawak isuta na imbag malam yo boy. Mamati Madama siguro ti siya dala kita nga to. Mamati ka mga YouTube pag Pornhub di buyan da kita. Masyarat mga idol watching from New Zealand from Danilo Leanilo. And shout out idol kadwa ni Chris Ken Albert dito ay Baguio City. Salamat idol. Mana ni Janet Tobiangon. Wow. Tobiagon. Watching from Dubai from Regis Pio Quinto. Yan. Marvin Domingo, yan, nag-wave lang, wave siya. Sabi nga sunata, para katagati kakapsat tayo dito, kalingga. Mayat
umali kayo, tamangan taku. Hey! Si Binor, wayo, umali kayo, tamangan taku. Hey! Si Binor, umali kayo, tamangan taku. Hey! Si Binor. Ganito, hermanas. Sabi na kabilo da. Teman medyo trying to speak in English talaga. Ay, in Spanish, you know. Anyway, we'll be back with more songs and more requests right after we break. Idukwan tamyo, bagitami ako. Narito ang isa sa magpapatunay ng bisa ng Santon Plus Gold. Ako si Jenilyn Garcia. Dati may bukol ako sa aking dibdib. Buti na lang sinubukan ko ang Santon Plus Gold. Mag-invest sa inyong kalusugan. Mag-Santon Plus Gold. Swak sa kalusugan at swak sa bulsa. Yan ang dapat na kape mo. Santon Plus Coffee. May sangkap na mangosteen, moringa at soya. Kaya sigurado ang sarap ng bawat higop mo. Santon Plus Coffee. Natural. Para sa lahat. Santon Plus. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Lilibet Ilak, isang housewife. Tagal ko nang iniinda ang bukol sa aking balakang. Simula nung uminom ako ng Santon Plus, nawala. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa inyong mga suking butika. Sa araw-araw, sobrang nanghihina ka na ba? Madali ka bang tamaan ng sakit tulad ng ubo, sipon o trangkaso? Mahina ang resistensya mo. Palakasin natin yan. Uminom ng Santon Vitamin C. Santon Vitamin C. 7 pesos lang. Gawa ng kumpanyang Yes to Health. Ang Santon Vitamin C ay mabibili na sa Farmacia Navarro, Loven's Drug at PharmaEd. Magandang araw po sa inyong lahat. Hanap niyo ba ang kape na natural at makatutulong sa kalusugan? Uminom na ng Nature Soya Coffee. Napatunayan na pwedeng uminom ang mga bata at matanda at makatutulong din sa may mga nervous problem. Maiiwasan ang mga iba't ibang uri ng sakit tulad ng cancer, bukol, cyst at anumang uri ng sakit. Dahil ang Nature Soya Coffee ay may taglay na isoflavones katulad ng genistein at digoxin na lumalaban sa anumang uri ng karamdaman. Kaya uminom na ng Nature Soya Coffee, ang kape na natural at gagabay sa iyong kalusugan. Mabibili sa mga butika. Ikaw ba ay nahihirapang dumumi araw-araw? Palaging bloated ang tiyan, acidic, sobrang timbang, lumalaki ang tiyan, irregular menstruation, high blood, diabetes, mataas na cholesterol, mataas na uric acid, akbay alboranas? Andito na ang solusyon sa ating mga problema. Easy Out! Easy Out! Sabi nga ng ating founder of medicine na si Hippocrates, lahat ng mga sakit nagsisimula sa tiyan. At sabi din ng isang eksperto na si Bichnikov, ang kamatayan ay nagsisimula sa bituka. Kaya ano pang hinihintay natin para mas healthy na tummy, ugaliing uminom na Easy Out araw-araw. Huwag lang hintayin pa ng pagkasakit. Kung mabisang colon cleanser ang hanap mo, uminom ng Easy Out Colon Cleansing and Kidney Detox. Ito ay 100% subok ng marami, bata man o matanda. Mabibili sa Bionic Healthcare Center. Matatagpuan sa ground floor ng Bulusan Building, Victory Norte, Santiago City. Hanapin lamang si Dr. Limuel Sonyo. Ito ang XFM Network Philippines. Sa Santiago City, napapakinggan sa 104.9 XFM. Sa Balita Express, sa Public Service Express, sa tamang impormasyon Express, sa tugtugan XFM, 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 kahit saan, umaalingaw-ngaw na ang 104.9, 104.9 XFM. Exciting! Okay, Karuba, we're back. And you're still with Manong Jun together with John Mark. Iti maudi apong 20 minutes iti programa mi. At da kami man dito 104.9
XFM! Exciting! Supaya! And anyang nga tati dapat nga paka-excited da aside from our program at da kami manan. Siyempre mga gantayo dagiti na dumudumo pa nga parte sa programa babae iti station manager tayo. Ladies and gentlemen, apo daten nakatartaraki. Let's welcome Ayan, let's welcome Kapsat Chris Estolas. Apo, iti dating station manager mi nga bangir nga kakuyog mo mula apo, magmayat sa dadya. Agtugaw ko yung nagtaadar ka di mo sa ruta. Okay. Oy, Karuba. Da kami to'y Santiago City ket pagyamanak man ta kadwa tayo ti 4 decade do. Yes. Yan ni Kapsat June na talaga met nga apo, impakita na matikin na singid met iti panagkakadwami sadyay nagapuan mi nga nalipat akon. Hantalaglagi po na. Okay. So kadagiti kakailian kakaruba dita Ifugao. Dito'y Santiago City syempre kang runaan na. Dita Quirino, dita Nueva Vizcaya ken dito'y Southern Isabela. Ket ada kami manen. Dito'y 104.9 XFM exciting. Yes, exciting nga talaga. So aside from adda kami manan, anya ti ekspektaran dagiti viewers and listeners tayo. Syempre dagiti sigud nga dumdungeg ditoy istasyon tayo ket amudamet nga sigud nga Super FM manipod pa iti frequency nga 100.1 ngam imalis tayo ti frequency nga 104.9. So ti bansag ti istasyon tayo ket XFM. Ayan. Tapos katropa. Ayan. Ken ti shout tayo exciting. Exciting nga talaga. So, excited nga maamuanan dagiti programa nga barbaro. Na duma-duma nga programa para iti balbalita, public service, panangkitid tulong, interviews, ngem ti rugyanan tayo pelang no bigat ket DJ programak Bullseye. Bullseye. Nako, kasla medyo kabubutang sama data mapuls. Manipod alas 7 iti agsapa aging gana alas 9 iti agsapa. So iti main nga kuana nga sagpaw na data nga Bullseye is damdamag balbalita lokal, national, kas kuma iti balita nga ti Quirino na ideklara iti Biyernes nga insurgency free ken drug free province tatan. Ti Quirino laeng iti entero nga Pilipinas ti may kadua nga probinsya iti 81 provinces ti Pilipinas immo na ti Batanes. May kadua laeng ti Quirino nga naideklara nga drug free. Congratulations apo katagitay adit ta gobyerno iti Quirino. Isu ti ipadamag tayo no bigat nga maysa. Malaksi dita ti pay Quirino insurgency free pay kanon. Sigun iti deklarasyon ti Provincial Board ti Quirino ken kastamet iti seremonya nga inaramid da iti Biyernes iti birthday ni Gobernador Dax Kua. Ayan, so congratulations kada kayo amin na po. Nagdakkel nga achievement dito, no? Out of 81 provinces nga kunam. And number 2 da, aside from Batanes. When? Oh, okay, nagsaya at so siguro dagitay drug addict ditay din, talaga nagbalbaliw dan. Or talaga nga uso ti ko di jay, di drugs. Wenta ado ti pakakumikumanda, ado ti matrabaho nga daga eh. Kaila unay. Awan ti idle time. So, sige. Welcome dito yung XFM for Decade Duo. Yes, and baka no, adalaang apo kadagitay ipablaak ipakaammo man dagitay kasapulan tayo nga tattao dito yung XFM. Kadagito yung kanito agkasapulan tayo pa iti babae nga disc jock. Disc jockey. Ayan, duwa nga babae ti masapol tayo. Masapol tayo pa iti driver nga mabalintupay nga agriport. Wow. Ken may sapay nga technician wenno DJ kuma first class radio operator nga graduate ti GRCO wenno no kayat yo ta ECE graduate kayo pwede kay met at dati doang amok ang ECE naman no laki di mayat da nga hanya television pagtrabahuan da radyo di bale mabuy-buya da tayo met iti Facebook and YouTube okay lang met sa bagay so kasdilatan so thank you FDD, thank you Kabsat June, thank you Kabsat John Mark, ket welcome kayo dito ay XFM Santiago 104.9
exciting. Isupay thank you so much sa kabsat Station Manager Chris Estola. So that's it, kaarwa amuyaw. Nagitay kunakon agbirbiro kiti pagubraan na. Itultuloy mo tekso to umakara di bahangir balong. Ayan, medyo napigpig sa gayam iti volume na dito microphone ko balong. Why? Kinapsutak talaga ti volume na to. Po, okay nga Rod. Okay, itat mo kitay kalalaingan nga sonata mo. Apay, ana. Kasano nga gika? Damdama i-click and drag mo dito problema mo Place damdama. hold nanay. Damdama guru kata kumanchung kapay kitay mauding nga sonatan para kiti tumtum kata. Ladies and gentlemen, give it up. Let's give it up to John Mark Pastor. Ano nga tatagyan na kantaan? Okay, Okay, 11 minutes lang na po, karuba. Supay. Okay nga Rod. Nagkaya kuma... Ana tigyan mo kantaan. Kumpaji... Como va? Como va? Como va? Spanish nga. Okay, let us be inspired. Spanish inspired na sonata naman ate man besame mucho nga kaya ni food travels ko dadi nagawa nga tatang ko. Okay, ladies and gentlemen, porque sonata hermanos hermanas karubas nauso. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en los ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Tenerte muy cerca, mirarme en los ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya esté lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Ladies and gentlemen, John Mark Pastor. Faded wedding photograph, you and me and our first dance. Our eyes are closed, we're lost in one sweet embrace.
Since those days the world has changed, but our love remains the same. God knows we've had our share of saving grace, and I'm proud of all the blessings you have given me. The mountains we have climbed to get this far. You've learned to take the laughter with the tears after all these years. Make it feel brand new after the fires that we walked through. Against the odds we never lost our faith. In a house we've made our own, where children all have grown. Precious moments time cannot erase. Make a living up and down the gypsy highways. Seasons that we've had to share apart. Somehow in my heart I always keep you near me. After all these years. After all these years, you stood for me the days and nights that I was gone. After all these years, you sacrificed, believed in me, and you stood strong. 'Cause with our love, there's nothing left to fear. After all these years. Suara si Yusoy. Mana sumar na mga taso Yusoy, Pak? After all these years, you stood for me the days and nights that I was gone. After all these years, you sacrificed, believed in me, and you stood strong. 'Cause with our love, there's nothing left to fear. After all these years. Ay, kita man laeng apo, talaga nga nagbiti oras, I guess, data ni Timaudi nga sonata. So, thank you so much apo, kata kita dimngek kata kami. Aha, noon next week man na po. The same time, 12 to 3 in the afternoon, every Sunday. Dito lang apo, siyempre, ag numero nun tong estasyon, 104.9 XFM. Exciting! Iso pa'y iso nga pumili kan balong, iti iso maruno kan maudi nga sonatam. Dito yung roden na po. Once again, atay simple laeng, ano di ka nga kakauratan. Apo di naman mabiro kanan. 1, 2, 3. Okay, ladies and gentlemen, well, okay. At atin lang kung acoustic version nato eh. Ha? Scorpions live. Scorpion. Estiro Rovingero. Apa? Steering Rovingero. Time, it is time to win back your love again.
fight, babe, I fight to win back your love again. I will be there. I will be there. Nino din ang kalron. Love, only love can bring down the walls someday. I will be there. I will be there. If we go again all the way from the start, I will try to change the things that killed our love. You try to build a wall so strong that I can't get through. Is there really no chance to start once again? I'm loving you. Hello, Uncle Ron Sipagan of Boston, Massachusetts. Exciting station, Isabella, the 104.9 XFM ko na na. Try, baby, try to trust in my love again. I will be there. I will be there. Love, our love, you should have been thrown away. I will be there. I will be there. If we go again all the way from the start, I would try to change the things that killed our love. You try to build a wall so strong that I can't get through. Is there really no chance to start once again? I'm still loving you. I'm still loving you. I'm still loving you. Need your love. I'm still loving you. Magandang araw. Herbal at natural ba